Hello everyone! Ngayon ay magluluto tayo ng sinampalukang manok. Mga kakailanganin natin: 1 kilong manok, 1 whole garlic or bawang, 2 sibuyas, medium size, about 1/2 cup ng ginger o luya, 4 na piraso ng kamatis, 10 piraso ng gabi, siling haba or siling pangsigang, patis, mantika, at sinigang sa sampalok mix. Tara, luto na tayo. Pagpainit ng mantika, isunod ang luya, bawang, at sibuyas. Hayaan nating mag-caramelize ang sibuyas at maglagay ng kaunting patis. Ilagay ang manok at hayaan lang natin siyang maluto for 3 minutes. Tapos, baligtarin natin for another 3 minutes. Isunod na natin ang kamatis. Ilagay na natin ang gabi at hayaan natin siyang mag-simmer for about 3 minutes. Maglagay na tayo ng sabaw for about 8 cups. Kapag kumukulo na ang sabaw, ilagay na natin ang sinigang sa sampalok mix. Nag-iwan ako ng kaunti para hindi siya masyadong maasim. Kailangan natin ang maasim pero hindi sobrang asim. Tikman natin kung pwede na or kung kailangan pa nating dagdagan ng pangpaalat. Ilagay na natin ang natitirang 1/4 cup na patis at hayaan natin siyang kumulo ng bahagya. Ilagay na natin ang siling haba or siling pangsigang at hayaan natin siyang kumulo sa mahinang apoy for about 3 minutes. Presenting ang ating sinampalukang manok.